pinakadalawa, tapos sa inyas ko ganyan. Okay. Para alam kung tatabi ako, ha? Sige. Dalawang busing na. Umibit ka din ako. Sorry. Again, road stringer on the bike, and babalik tayo sa Tagaytay today. Kaya hindi natin nakakaan yung mga lugar na dapat na supposedly kuhaan natin last time. Unfortunately, hindi ko na charge ang ating action cam. So, ako sana naririnig nyo ako, no? Kasi wala akong external mic today. And I'm still going with my friend Susan nga pala yung pangalan niya. Naunahan na yung mga truck. Guys, malaki nila eh. At ipila tayo kapag hindi tayo magkasama nila dito sa may baka. Hindi mo tayo naka-dual sport and we're using Michelin Pilot Street 2. Safe when wet, safe when dry. Unfortunately, hindi siya pang dual sport at dinaan natin siya talaga. Anak ng tinapay. Kami dumaan sa shortcut. Pulot bunga ulit ito, no? Pulot bunga. Barangay pulot bunga. Ang hirap, naiipit kasi yung pisngi ko dito sa helmet ko. By the way, I'm using HJC CS15. Hindi naman siya masyadong mahal. Parang kilig ko, entry driver nga natin ng HJC. Pero, by the way, hindi ito yung hindi talaga ito yung first choice kong helmet. Yung mga klase-klase kasi syempre ito naman ang klase yung bisikleta. Yung motor ko. Tapos, modern helmet. Classic kasi. Sila, karamihan hindi sabi yung saan dito sa may lock ng helmet, hindi siya basta hindi siya madaling i-unplug. Anyway, thank you dun sa mga yung subscribers ko. Alam ko, pag-wall lang ako, pero thank you sa inyo lahat. Nakagawa tayo ng 57. Ano dito ang sport na puta? Oh shit. Anyway,
Hindi ko alam kung gusto ko yung ano eh, yung dual sport na ganyan. Hirap nito. Kaya si Susan, saan tayo dinadaan? Okay, saan na ba tayo? Anyway, ito, nandito na tayo sa ano. Hindi na kaya namin before. Yung una kong punta rin ito. Sorry. Try natin pinari. Yes, big. Hinaw lang. Kasi yung, ano ko, yung gulong ko is Pilot Street 2, no? Michelin. Let's see the 2. Kasi simula na nagtapat ako ng gulong, mas nagkaroon ako ng kumpiyansa mag-curve, tsaka dumaan sa mga basa. Leave it there, ano, slogan. Safe and wet, safe and dry. Oh shit, baha po. Oh my. Kaya pa ako. Ayan o. Ano tayo? Nabalaan sila. Ay. Susan, hindi siya nag-ano. Hindi nakatipan niya kasi meron siyang ano eh. May fairing yung mga scooter gaya tulad niya. Ako naka-ano lang ako eh. Backbone kasi yung backbone ng motor natin eh. So pag walang fairing, tapos mga putik yan, basa, ganyan. Nangyayari, sinasalo ng hita, ay ng binti mo. Ayun. Anyway. Basang-basa rin, ano ko, tayo, nararamdaman ko yung lamig. Oh my gulay. Oh, gulay. Okay. So anyway, ano ba content ko ngayon? Ano nga bang content ko ngayon? Feeling through. Kasi basta talaga siya tayo ingat. Nakakawat yung nakarapin. Ay, mutay na. Never ko pa nag-try. Off-roading. Shit. Okay, magandang experience. Ito na naman sa susunod. Sasalubong na naman. Ang hilig ko naman ako nag-kiss to kiss sa mga sasakyan. Hindi ka maka-overtake. Ito lang gusto ng mahirap din. Medyo mahirap ma-overtake. Sa basas. Oh my gulay. Ayun, basang-basa yung ano ko. Basang-basa aking shin armor. Alam mo, natutuwa pala ako sa mga nag-bike. Dahil ng mga nararating nila. Oy, aso.
kuya. Puto? Gusto mo bumili? Bili ka. Saan ba? Yan o, kay kuya. Tawagin mo na lang. Tawagin mo na lang. Tayo na ka rito. Tayo kita rito. Sige, punta. Ano? Okay, bibili rin siyang puto. Puto kanal pala rin. Makajari ka. Yeah. Look at that. O, diba? Bagong sapatos. Actually, hindi ko nalinisan tong shin guard ko eh. Nakaraang pa. Tapos na ang drive-thru. Yeah. Oo. Buti. Ay, bakit ka tayo tulog? Akala ko ito itong bare. Buta! Inalala. prepared. So, hindi tayo magmadali, no? Ito yung officially first time kong tumog. Wow, pare. Ayun, no? Nakabakam lang biglang ano eh. Basta namin. Yun, no? Ayun, nakuhaan ko na maganda. Anyway, pag sa mga friends pala, ano, kailangan look away ka. Oo. Tapos pag yung mga double lang na ganito, kung lang yung mag-overtake, ano ko nakikita, mga ano, mag-overtake, double lang, ayun, solid lang na, tapos ano to, pa-curve pa. Huwag nang gagawin yan. Huwag nang tularan yung mga ibang nagpapasikat na ako na lang eh, overtake. Nakainin yung tabi ng linya. Yung gabi yun. Kasi, hindi ko na, sana kung gano'n magdidisgrasya eh, diba? Kaya kung naladamay ka pa ng iba, syempre, ang kamali-mali ng isa yung tingin ng ano, ayos mo mag-manayin, maligamit dahil sa kanang tabi mo. So, huwag tayo nila.
desierto pala dun sa mismong bulukan ng tumatagpot. Ayun o. Labas na parang desierto pa. Pero asyos pa siya. Ayun, salamat may araw. Nakakabahan kasi ito eh. Baka kasi biglang umulan eh. Wala akong kapote. Pero yung gusto okay lang mas mainit kaysa muulan. Sa Michelin Batangas na pala kami. Tingnan mo yun, ganun lang. Nasa gulo yata yung dinaanan namin ko rin. Tapos ngayon nasa Lemarine na kami. Michelin Pilot Street. Grabe. Ito ang pinakamalaki narating ka. Ito namin narating ka. Nahanaka mo to. Okay, dito na kami sa Fantasy Castle. So, iba siya sa itsura nung napuntahan ko siya dito. Sarado? Ay, sarado ata. You know? Senyas ka. Kusina ka dalawa, tapos senyas ka ganyan. Para alam ko, tatabi ako, ha? Ah, sige. Dalawang busina. Bumibigil ako. Lari. Okay. Hi guys, sarap talagang maglakbay. Hanggang sa muling video, samahan niyo ulit ako sa biyahe ko. Pa-like, share, and pa-subscribe na rin sa channel ko.